20 pesos lang ang Leche Flan sa Murang Puhunan. Gusto mo ba ng negosyong mura ang puhunan at sigurado ang kita? Mag-subscribe at pindutin ang notification bell dito lamang sa Yanami Lifestyle. Ang mga sangkap: isang medium egg, 3 tablespoon ng sugar, 3/4 cup ng water, 1/2 tablespoon ng vanilla syrup, isang swak pack Bear Brand milk, at calamansi. Haluin ng itlog. Ihalo ang lahat ng sangkap sa isang lalagyan. Salain ito ng 3 beses. Maglagay ng asukal sa lanerang paglalagyan. Haluan ng konting tubig. Painitin sa kada ng lanera hanggang mag-caramelize ang asukal.
Ibuhos ang sangkap. Takpan ng aluminum foil bago isalang. Isalang sa steamer ng 45 minutes. Palamigin at ilagay sa malinis na lalagyan. Thank you for watching.